mainit ng ating tubig. Pwede na natin ilagay ang mantika. Lagyan na rin natin ng asin guys. Okay? Then after that, yung ating penne pasta. So after 10 minutes guys, itong ating penne pasta is al dente na. Check natin. Yun, al dente na guys. Then set aside lang natin. So gawa na tayo ng ating Alfredo sauce. So butter. Lagyan na natin ang ating onion, garlic, at haluin lang natin hanggang makaramelize ang ating garlic at sibuyas. So lagyan na rin natin yung ating bacon. Haluin lang natin, hayaan natin magmantika, at pagluto na, pwede na natin ilagay yung ating half cup of all-purpose flour. As usual, halo lang para hindi dumikit hanggang sa maluto yung ating harina. Then, lagyan natin ng 1 cup of water. Haluin lang ulit natin para hindi dumikit at masunog. And after that, pwede na natin ilagay yung ating 750 ml ng milk. Halo ulit. Sobrang basic lang ito guys. Then, lagyan na natin yung ating nor cubes. Baka naman. Pepper and salt. Then haluin lang natin. It's depende sa inyo guys kung gaanong alat ang gusto niyo. Pero sa akin, sakto na yung salt and pepper na yan. 1/2 tablespoon each. Teaspoon pala, sorry. And then lagyan na natin yung ating hot sauce. Haluin lang natin. Depende sa thickness na gusto niyo ng inyong sauce. Ito guys, sa itsura nito, pwede na natin ilagay yung ating penne pasta. Depende sa inyo kung gusto nyo over the top or ihahalo nyo na. So para sa akin kasi okay itong hinahalo pag bulky yung order natin. Kasi iba matakaw sa sauce. Gusto nila basang-basa. So yan, haluin lang natin evenly para ma-mix yung ating pasta sauce at saka yung penne pasta. So at this moment guys, okay na to. Pwede na natin i-transfer sa ating lagayan. So ito guys, suggestion ko lang sa ating presentation. Lalagyan ko siya ng Parmesan cheese on top. Para pangregalo kasi ito guys. Pwede nating para mas maganda yung ating presentation. Then, bacon bits. At yung aking gawang homemade crouton. Yun guys. Salamat!